Guys, ito na yung binabad ko na dahon, kalabo leaves. Good for cough. Ito na, nababad na siya sa mainit na water. So, pispisin ko siya. Guys. Ayan o. Pispis. Ayan, pispisin natin. Ayan. Ayan, pispis na talaga siya. Now, pagkatapos, ito na yung napispis, oh. Hey, nalaglag pa. Yan. Tapos niyan, ito na yung water. Ito na yung napispis ko. So, inumin ko na lang siya. May dahon pa. Ay! Talagang mapakla siya. Mapait, mapakla. Hindi ko maintindihan yung Pero, gamot yan sa upo, guys. It's a treatment for cough and colds. Very, very, very effective. Yan. You try it. Try it. Kaya gumaling yung aking upo dahil dyan. Sa kalabo.